Naghahanap ka ba na pwedeng gumawa ng bahay mo pero hindi mo alam kung ano o sino ang kakausapin mo? So nakabili ka na ng lote. Nakapagpa-design ka na kay architect at sa mga allied professionals. Kumpleto at detalyado na ang mga designs on paper. At ready na itong ipagawa, ipatayo, ipakonstruct, or basta, nakahanda ng itawid sa katotohanan ang bahay mo. Excited ka nang makita siya into reality. Pero kanino ka nga ba dapat magpagawa o magpatayo ng bahay? Sa arawan? Sa pakyawan? O sa contractor? This has been asked on this channel countless times. Kaya naman, ito na ang request nyo. In this video, I will dive deeper on the pros and cons of these options when deciding who will build your house. All that and more after the... Let me start by saying that building a house is no joke. Ang budget na iyong pinag-ipunan, inutang, or niloan para lang makapagpatayo ka ng disenteng bahay para sa iyo at para sa mga mahal mo sa buhay ay hindi pwedeng idaan sa bahala na si Batman. You have to take this into serious consideration. Kasi ang perang gagastusin mo para dito ay gagamitin mo para sa mahabang panahon. So hindi ito pang short time. In short, hindi ito parang gamit lang sa bahay na kapag nasira na ay itatapon at papalitan mo na lang. Parang nung sinabi niyang, hindi ka na niya kailangan. Hindi din ito parang isang bagay na kapag naluma at pinagsawaan na, ay babaliwalain na lang. Yung tipong matapos kang pakinabangan. For most people, this investment is for an entire lifetime. And that's building a house. Your dream home, your goal, your reward for your life's hard work, your home sweet home, your refuge, your quiet place, your humble abode. Ano-ano pa man ang tawag nyo dito, one thing is for sure, ang makakuha niyan ay hindi ganun kadali. Kaya naman, here's my take on this matter. Disclaimer, what I will be discussing here will be my opinion only. It will always be up to you to decide which one is more appropriate for you, your situation, and your finances. I am just here to shed some light and share my knowledge on this matter and hopefully enlighten you on deciding on what suits you better. For this discussion, we have three options. Number one, arawan. It rhymes. Or the labor-only contractors. Taken from the word itself, these workers are paid per day or by the day. Number two, pakyawan or informal contractors. Kumbaga sa bilihin, wholesale or bultuhan. Kadalasan sila yung mga workers na nasanay na sa kalakaran ng konstruksyon at nangongontrata na ng sarili nila. They are usually a group of workers or a team of builders. Informal kasi most of them do not have business permits or any other government registration. And lastly, number three, contractors. Hindi yung basta-basta contractor legit contractors. These are contractors who are bona fide businesses. Meaning, it is a legit company, a registered business entity sa DTI or SEC, sa BIR, etc. They transact according to the rules and regulations of the government when it comes to doing business. Ang ilan sa mga contractors na ito ay rehistrado din sa PCAB or the Philippine Contractors Accreditation Board. So ano nga ba ang mas magandang kunin kapag magpapagawa ka na ng bahay? Unahin natin sa arawan. Arawan, laborer. Advantages. You control the budget because it is per daily accomplishment. Hindi ubos agad ang budget mo. It is easy to terminate the project when it's done kasi nga per day ang inyong usapan. Ideal for small project scopes, yung simpleng trabaho lang na hindi masyadong nangangailangan ng skilled na worker. Tulad ito ng mga minor plumbing works, minor electrical rewiring and reconnection works, small painting works, pagtapal ng butas ng bubong, simple carpentry works at marami pang iba. Ang halaga ng isang araw ng isang trabahador ay magdedepende sa minimum salary ng kasalukuyang panahon para sa mga non-skilled and labor-only workers. At pwede itong umabot sa doble nito o higit pa depende kung ang trabahador ay highly skilled or expert sa kanyang trabaho. Ang kagandahan sa arawan, flexible ang demand sa budget. Kaya hindi siya mabigat sa bulsa. Kasi kung kailan ka lang may available funds, dun ka lang magpapagawa. Kung kailan mo lang sila kailangan, dun ka lang kukuha ng serbisyo nila. Parang yung kakilala mo na magpaparamdam lang sa'yo kapag may kailangan siya sa'yo. Disadvantage. It is prone to slow progress or pwedeng mabagal ang takbo ng trabaho because workers tend to delay the project to be able to have income the next day. Lalo kung wala siyang ginagawang iba at dito lang siya nakaasa. Pagdating naman sa workmanship, some of them may not be that skilled, kaya they are ideal for minor works only. Siguraduhin nyo na lang na katanggap-tanggap ang trabaho niya base sa mga dati na niyang nagawa o sa referral ng iba na pinagtrabahuhan na niya. Pakyawan or informal contractor. Advantage. They work faster.
Kasi the quicker they finish the project, the more profit they can take home. Usually, skilled workers sila. Usually. So do not take my word for it. For me, the thinking is hindi sila mangangahas mangontrata kung sila ay baguhan or walang experience. Or baka may iba silang intention. Hindi natin alam. Pag okay ang mga workers na nakuha mo at talagang mabilis silang gumawa, this is highly advantageous for you as the client. Pero punta muna tayo sa disadvantage. Disadvantage. One disadvantage of getting Pakyawan workers is that you will release a bigger amount of money right away. It is financially more risky. And there might also be trust issues involved, lalo kung hindi mo naman personally kilala ang mga kausap mo. Kanina nabanggit ko na advantage ng Pakyawan kapag mahusay ang mga workers na nakuha mo. Pero kapag hindi, then it ultimately becomes a disadvantage. Kung hindi marunong ang nakuha mong tao, ikaw na kliyente ang magsasuffer. Ito yung madalas mo ding makita sa mga social media posts na kesyo nagrereklamo kasi hindi tinapos ang project, itinakbo na ang pera, o di naman kaya baliktad. Hindi na bayaran ng kliyente kahit tapos na ang project. Both Arawan and Pakyawan workers are most probably non-technical people. Sila yung mga taong natutunan ng construction dahil sa mga experiences nila dito. Pero hindi sila fully trained sa technical aspects ng construction management. Kapag non-technical ang kausap mo, ito ang posibleng senaryo. Halimbawa, ikaw na kliyente ay may ipapagawang project na sabihin na natin nagkakahalaga ng 300k bilang total cost. Tapos ang kausap mo ay non-technical person. Tinawaran mo ito ng sabihin na nating 250k or 200k na lang. Kapag hindi maalam sa technical aspects ng construction management ng kausap mo, baka pumayag na lang ito sa discount para lang magkatrabaho siya, without really thinking of the possible implications of the discounted price. Kailangan din kasing i-consider ang maraming bagay katulad ng logistics, material purchasing, and budget allocation, just to name a few. Ito ang ilan sa mahalagang aspeto ng construction management na baka ma-overlook ng worker na hindi trained sa mga aspetong ito. All because ang priority niya ay ang makakuha lang ng project. Again, the risk is that they might accept any project regardless of the technical aspects involved in a well-planned construction process. Another possible scenario ay ang magkulang ang budget kasi may mga bagay na hindi agad na consider sa umpisa. Believe me when I say that in the actual construction, madaming unforeseen issues na hindi agad nakikita sa umpisa. In the end, yung paunti-unting dagdag sa presyo ay maaaring madagdagan hanggang sa ma-realize mo na ang laki na pala na nagagastos mo sa project mo. Or worse, kapag na-realize ng mga namamakyaw na hindi pala nila matatapos ang project sa presyong napagkasunduan, baka itakbo na lang nila ang budget at goodbye na sa project. Don't get me wrong, there are really great workers out there at hindi ko naman sinasabi na huwag nyo silang kuhanin. Like what I said in the disclaimer, kayo naman ang bahala dyan bilang homeowner. Trust will always be an issue. Hindi naman mawawala yun kapag malaking halaga ang pinag-uusapan, especially if this is your first time to work with them. You just need to make sure na okay sila magtrabaho. Either you double check with the person who referred them to you kung okay ba sila magtrabaho o ikaw mismo ang mag-check ng mga dati na nilang nagawang trabaho. Kung ayaw mo na masyadong madaming iisipin, consider this option. Getting a legit contractor. Contractor. A formal contractor. By definition, a contractor is a person or a company that undertakes a contract to provide materials or labor or both to perform a service or to do a job. Kaya naman sila tinawag na contractor kasi may kontrata na napagkasunduan. Advantage. The project is all covered, depending on your request and the mutually agreed upon scope of works. Meaning, kung ano ang nasa kontrata, yun ang dapat gawin at sundan. Sa kontrata, dapat malinaw na nakasaad lahat ng scope of works ni contractor base sa mga design, plano or drawing, specifications, bill of quantities and materials nila architect at ng mga allied professionals. Kabilang na din dito ang timeline or duration na magiging project, ang kabuuang presyo ng construction project at ang terms of payment, whether by progress billing or installment. Similar to getting design professionals like architects and engineers to do a job, there's value for your money. You are assured that whatever is in the contract, it will be turned over to you 100% as per contract.
Ang isang advantage sa pagkuha ng legit na contractor ay kapag may mali sa implementation ng design ay maaari mo itong ipaulit sa contractor, lalo kung hindi ito sang-ayon sa design or implementation plans ni architect. Hindi tulad sa arawan or pakyawan, ang kliyente ang kadalasang sumasagot ng kamalian ng mga trabahador kasi malamang sa hindi, wala itong malinaw na usapan o kontrata o di naman kaya ay wala silang budget para mag-ambag sa maling trabaho nila. Baka kaya minsan ito ang dahilan kung bakit may mga insidente ng pagtakbo ng pera o pang-iiwan ng project dahil sa mga ganitong senaryo. Sa legit contractors, any revision will be subject to a change order. Kapag wala namang dagdag sa initial estimated cost, wala namang madadagdag sa presyo, not unless malaki ang nabago sa design. Legit contractors will take care of their company name and brand. That is why it is advantageous to acquire their services. Disadvantage: you will need more budget. Final word. Some of you have asked me this question. How much do contractors mark up on their price? When it comes to the overhead profit of the contractor, it is not as high as you think. I got a chance to talk to my contractor friends and normally they would have a markup of as decent as 10% to 15% the most, depending on the project and the level of stress they will get from it. Kasi kaya ka naman kumukuha ng contractor is to lessen the stress of building your own house. Normally, contractors would not raise their cost too much because of competition. Madaming contractor to be honest. At kung mataas ang presyo mo, wala kang project. Rest assured, you are getting a decent price whenever you get to deal with a legit contractor. Building your dream house may be stressful. Pero ano nga ba sa buhay ang walang stress? Halos lahat naman na nagpagawa ng bahay ay dumaan sa challenges or stress during the time of construction. Pero afterwards, goal achieved. Doon ka mag-focus. My advice is that always push for your goals. Pero be very smart in decision making. Pag-aralan mong mabuti lahat ng decisions na gagawin mo bilang homeowner. Also, huwag kang mahiyang lumapit sa mga professionals. Maraming nagsasabi dyan na dagdag gastos lang ang pagkuha ng professional services. Pero sa totoo lang, ito ay malaking kabawasan sa stress mo. Bukod sa kompleto ang designs na makukuha mo, dagdag security din ito sa overall safety and strength ng construction ng bahay mo. Tandaan mo na ang bahay ay pangmatagalan, kaya siguraduhin na ligtas itong itinayo at nakasunod ito sa building standards ng National Building Code, Structural Code of the Philippines, and all the other codes and laws provided by our government to ensure that you live safely and securely inside the premises of your property. By doing so, you and your family are assured of having a good night's sleep inside your home sweet home. If you like this video, please hit that thumbs up button. And if you like more videos like these, press that subscribe button. At idamay mo na din ang notification bell icon to keep you updated on my latest posts on this channel. You may also follow me on my other social media accounts. Again, I'm Carlo, this is Architalk, at sa channel na ito, puro future lang ang pag-uusapan natin. Kaya palaging my future. Ang budget na iyong inutang, ang budget na iyong pinay, para lang makapagpatayo ka ng desenteng bahay para sa mga, you have to take, believe me when I say that, ay maaaring dumagdag ng dumagdag. Kaya naman sila tinawag na contractor, kasi may kontrata na